Kumusta kayo? Amin nga kakaanak ka ni auntie yung nga banget nga datidara na nga bugong. Nga kalkalding. Nya? Win! Kalding tayo amin. Ta narawat tayo itiruot. Oy, napintas ba ni auntie tata? Nakasugsuga ba tibuok ni auntie? Ay na. Oy, nga madati bagakin niya yung gayam. Makapakatawa man, makakatawa lang unay ta. Dahito nga kinasugab ba tibuok ko, adati ng morsonada, kina antiyo. Nakita kami na di video na, nga ipapabirok na kano, ala, madanaga naksa. Win, tinagan na, money. Kasla nga giboksingero ni manikin kano tinagan na tam hangagkot ko ti day mata nang makapaalak mat ngagsasao. Alam matik amo kasla makapaturn off. Isu nga rod nga inlipistika day ta sipit ko tapno madik amo, si kayo man nagibaga ka na ka. Noon nyo pa'y nabuya isuna. Aguray ta, biro ka di video na ta i-play tayo niya. O sige, buyaan nyo, ta no, ibagayo man, no, inyati may bagayo. No, bagay mo lang kinya day ta nga manikin nga, ibagbaga na nga makurkur sa nadaan na, ala. Sige nga Ron, urayan nyo, dahito ni i-play tayo, dahito video na nga agbirbiro kinya ni dahito nga mani. Sige, i-play ko niya, sige aguray. Good evening to everyone sa inyong amin dyan sa ayan ninyo. Siguro nakigtot kayo no. Pasensya na kayo kasi nahirapan pa ako Ilocano. Nagrurugi pa lang kasi ako na magsursuro kaya yun. Ako nga pala si Manny. Si Manikin. Kasi ang manikin ba parang ang mukha ko kasi parang hindi nagkukuti kaya ang mata ko din parang hindi nagkikiram-kiram kaya yun nga para kong manikin ba. Well, siguro nagtataka kayo kung apay bigla ako na nagvideo ba. Pasensya na kayo sa Ilocano ko kasi nagrurugi pa lang ako na magsurusuro. Na-inspire kasi ako na magsalita ng Ilocano kasi may nakita siya ang isang babae nga napintas. Napintas siya, malaki ang bibig niya. Ang pangalan niya Banget. Na-inlove ako sa kanya ba. Nabuya ko gamin sa YouTube na single daw yan si Banget ba. Single din naman ako. Isong napanunot ko na mag-aram sa kanya kung amo nyo, kung paano ko siya makontak, isendyo sana itong video ko na ito kasi single din ako, single din siya. Hindi maging double kami, di ba? Kasjay nga rod niya, kumusta anda kinya ni Banget, nabaybayag nga agbirbirok akon, iti ayatek ket nakitak daytoy nga antiyo napintas talaga napintas. Iso nga sa pela ko i-share nyo daytoy video nya pangasiyo nabaybayag ako agberbirok ng aaraman ko. Tata nga nakita yung antiyo nga Banget, sobra in love ko talaga. Madadanog ko lahat ng haharang sa aking pag-ibig. Isong kung ayaw nyong mapapispisan, huwag kayong kumontra.
Hayaan nyo, pag-aralan ko ang magsao ng Ilocano na perfect. Kasi, yun nga, Bisaya kasi ako. Tapos, baybayan niyo, magsalita ako ng Ilocano para lang mapasagot ko ang anti ninyo. Iseryo ko daytoy video nga inaramid ko tapno makita na sa pela ko makita na ni Antiyo nga banget ta aji nga rod sobra na in love ak na talaga kasla natama anak ba ha? Iso nga aji nga rod sa pela ko niya inayayat ko amin nga Ilocano inayayat kayo ngam number 1 ko nga ayayatan ni Antiyo. Day nga rod, adi video na, ala. Agkib-kib ba yung tibaro kung ko, madik amo no initi marinak. Makapa-turn off magamin di Ilocano na. Nga adati kwa na, ti sense of humor na. Kaya ko gamin dagi jay ngay, adati sense of humor na. Tano, siyempre, karamahin nga gung na Antiyo, kahit kumati ang katawa, diba? Sige mo lang ti agibaga, no bagay kami niya. Ag-comment kayo dito ibaba, no kaya iyo nga, kasla ngay maka-love team ko. Sige, comment nyo niya, tatno, ibaga nga tawagan na, itad ko di number ko kinyana. Nagkakanuhan nyo nga kaya, inya nga maaramidan na Antiyo, siyempre, danggang kayo nga kakaanak ka, kaya kumot akat, kaya iyo ma, jay agbalin nga uncle yo, siyempre agpili tayo mat ati kwa, ti kaya iyo nga uncle yo, kanariga mga rod ni, bakit ako, mabaakan akon, nya, sige, ag-comment kayo, no, nya ti may bagayo, dahi nga manikin, nya, sige, taurayag ta comments yun, no majority, ti ag-comment nga, kaya iyo isuna, kidi, patawagan tayo kinya, no, nya ti bagana, dahi nga kwa, syempre, agaramat, alangan nga, wuwana nga dagosan, ang utak pa gisang aw na baka nakabuybuyok. Siyempre ka ba, madikaya mo tikwa, di ba? Siyempre, agbalin nga ang kalyo dayta, alangan nga basta-basta lang, agpili akmat ag-comment kayo nga ron, no? Kaya yung dayta nga agbalin nga ang kalyo, agpaaramak. Kunuhaan nyo nga kaya't kidihaan, ay na inya, ay maaramidak. Nya, sige nga ron, orayag nagita comments yun, agbasa akti comments. Nya, sige nga Rod. Sige, sapel ako matulungan da ngagdesisyon. Nya, sige.